Good day guys. Today is the TM Fun Pinoy Fest. Wala pamingaw pa kay sound check pa lang, testing pa lang sa tanan kay naida kong concert na may tabo karon din dagay mga pa-premyo, mga padulang ay hatag karon. And kauban ako si Jam. Hi Jam. Gabi ka doon, oy, hello. Uban ng pitok-pitok. What? Slim. Alright, so karon wala pa, briefing pa, kaya ang oras alas 4 pa, usa kami sa stage alas 6 pa. Alright, so ang pinaka-main na banda nila isang I Belong to the Zoo o ang Midnasty. So tanaw lang mo nga video, kaya ipakita sa inyo ang ilang gig nga naitabo karong adlaw. Alright. Pwede ba ko mag-endorse sa TM? Hinay-hinay, itaas ang mga kamay kung ready na lahat! Ako po si Bernie Bitok-Bitok. O ako si Carly Chua. At syempre ako si Jam Mantineon. Kami tulo ang inyong makauman para magalinaw-linaw. Karong gabi, wala ba kayo mga kamay? Yay! Yeah!
formal vlog. Wala kang kakumpas-kumpas, brother. Invest. Ibang klase ka. Grabe. Alright. Move on. O saman, kaya ba ni Lina? Habang energy! Sino bang hinihintay nyo? Sino? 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 Ako lang. Pasan-pasan mo ang buong mundo. Hindi maintindihan ang mga luha nasa iyong mga mata. Sinong nagdulot sa nagpagaling ka ng wakas? Kailan makakaramdam muli? Untuk kita kepiling yang masalah timbul piling Perjalanan ke belakang kay wala lunas Karang gabi unang walang kaong kagungan Sampai Indonesia bawalang lepas Matulog sa buta walay unang mong gapas Kan ada ka na nada Hindi naman dito Ada lang ang dito Let's go Piso sa kilo Nasa bahay Piso sa kilo Nasa bahay Piso na Let's go, let's go, let's go! We'd like to thank TM for having us here tonight. Sure! Sigurado bago ka! Nawakay! Nawakay! Sigurado bago ka! Way mo ba lang mo yaw? Way mo ba? Way mo! We be up all night! Girl, no! Turn up! All night long, Girl, no! nobody. Isip mo kakoy! We be up all night long! Girl, no! Turn up! All night long! Girl, nobody! Let's go to my city, cause I'm let's go to the haters, say why me fuck it. Let's go to that party, come on. Okay, let's go.
Nakadol lang ako sa kanina. Nakadol lang ako kanina. Okay, let's go, let's get it. Mula sa una-una na, kaya di mo na sulyas kinabuhi, di mo ikaw ang utama. Usap dito na, sulata, lakawa, nakuti mo abuta, ika sumawala ka, ayaw lang kalimot na. Sa taas ka ulingi, kalirata mo pa uli. Sa taas ka ulingi, kalirata mo pa uli. Okay na, isa na sa basta ko yung tanduwa, biyan akong kalimutan, okay na. Una ka, bahala na. Una ka, bahala na. Isa ka sa mata, naluwa, ay laban sa'kin.